Basta ba Catholic Church retirado sa Roman Catholic Church? Yes or no? For the first 1,000 years, there is only one Catholic Church and nag-exist. Walay gitawag og lain. So therefore, pag ingon og Catholic Church, referring only sa Roman Catholic Church headed by the Pope, Encyclopedia International Volume 6, page 106. Sunod na tala. Kung mabasa na ko, nga naay Catholic Church, ang pagdili Roman Catholic sa Standard of Praise, o yung taon, pindi ka na. After sa 1054, Nasa rules, hindi mabutan ang gaminto na natawag ito ng hagit. Para, ayaw ito, gusto nyo. Ospong pangutan na. Kung Mr. Moderator, sa dapat na pumunta na Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. No challenge question. Point of order. Okay. Manali. Ako lang gilawag yung kamutan na. One word is enough for a wise man. Wise man ta. Di man ko tawag anong mabalik-baliko ni mo. Okay. Sa ako na yung ganyan, di ba? Ingon ko ganina, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church. Kanang imong basahon after the split na sa 1054 na ay Eastern o na ay Western. Ang issue ang Roman Catholic Church for the first 1,000 years. Sunod na. Matod pa niya, for the first 1,000 years, nawa pa nag-split. Usanay Catholic Church, Roman Catholic. Ang akong pangutan na ni, after the split, asa may nauna, ang Roman Catholic Church o ang Orthodox Church? Kumad. In terms of dioceses and patriarchates, una ang Eastern Church. Pero in terms of one Catholic Church, una ang Roman Catholic Church. Ano man? Kaya ang founder si Cristo! Sunod pangutan na. Na makapasi sa hindi sa iyang Panginoon na nauna ang Orthodox Church sa Roman Catholic Church. Wala. Ay, wa man yung tarong na basa na. Mutubag sa ko. Ingon ko daan mo nga magnapay assistant. Ako assistant. Ilan na itong kilong-kilong? Patubag na sila. Patubag na sila. Patubag na ko. Mr. Moderator, nakuha na lang mo ang pamutan ng Mr. Moderator. Ayaw mong rules, pamutan na. Mr. Moderator, ang question misleading kay fallacy of suppressing the facts. Nga naman, wag niya tarong magbasa ang libro. Okay. Pareho taglibrong gigulitan. English na ba? I have 1 minute, Mr. Moderator. I have 1 minute, Mr. Moderator. Mr. Moderator, I have 1 minute. Pahilong mas aning. Lupig pa may demonyo aning mahilong pa. Ipamukos yun nila kanang ginakot ni Pastoy Bacalares nga nauna ang Eastern Church refer na sa patriarchate in dioceses. Pero same founder nga naman. Page 117 nag-ingon, Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the west. Same person ang nagtukod sa east o sa west. So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay, Osbang Pangutana. Ayun! Osbang Pangutana. Okay, moderator's time. Sige, Mr. Moderator, objection. Okay. Siya mag-explain. Saan na po yung utana? Ako may tigpangutan na pasta. Okay. Dili nato kalimtan pastor nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon.
affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog, tubaga ang iyang pangutana, Pastor. Kay affirmative question man na, Pastor. Ano magod, Mr. Moderator? Kana manggod nga delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ngano ako mayang pangutanon? Okay. Patubagon? Iyaha na nga! Mr. Moderator, Delivery. excuse me. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na stima eh. Estela. Iya magunang, sige. Lain question na lang, lain. Okay, duhami, Pastor, tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Usbang pangutana. Basaha. Time pause, time pause. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan ani, mga Doctor of Philosophy, Doctor of History, tuugit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, wala kayo kaming objection, pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Larohon nato ang sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion. Kadali lang. Stop Naa the sa defense. tema. Okay. Mr. Moderator, nag-check kadali ko. lang. Pastor, Kadali lang. Naghatag, nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga, Pastor. Ni tubag kag usba. Sige, ang tubagon. pangutana. Sige, Pareho, tubagon, Pastor. tubagon. Tubaga, Ayaw ka Pastor. balaka, Time tubagon. pause. Time resume. Sige, tatubagon. Sumala sa tema nato, nga pamatud-an man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatud-an ninyo, nga si Sonia Saidi, dili Roman Catholic, tama yung Mr. statement. Moderator, ang burden of rebuttal na asiya karon Okay. kasi siya nag-allege nga si Saide tawag ini Katoliko si ikay mo provide dili kami. Okay. Dili, oy. Dili, oy. Moderator's time. Mr. Moderator's time. Moderator, iyaha man ang testigos, siya ay magpruiba nga dili ni Catholic. Alangan ako yung magpruiba nga di man akong testigos. Objection, Mr. Okay, Moderator. moderator's Buti time. pa sabot. Moderator's time. Kadali lang. Pastor, Kadali lang. Pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige, sige. Kadali lang, sir. Paminahon ta ka. Pariyari po na kang Richard Baxter. Gigamit nila, unya Katoliko ra po di ay. Karon, doon na ba sila ipruiba nga si Sonia Saide Katoliko, adili Katoliko. Kay kung Katoliko, sayop ng gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, Katolik, naata sa cross-examination time. Palihog ko, Pastor. Tubaga ang pangutana, Pastor. Kay ang pangutana niya, Pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, Pastor. Nga tubaga lang palihog, Pastor, ang pangutana. Mr. Moderator, Yes. ganina no, mag-explain sana, mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasapaw, pero anyway, sige na lang. Wala man ko ni sapaw, Pastor. Kadali lang. Gipaminaw Kadali lang. gani ta ka. Kadila, Mr. Moderator. Tubagon, ang iyang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamaton sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Natupag na! Kadali lang. Natupag na. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyo sa mga tarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Ikaw man nag-ingon nga si Sonia Saidi Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw man ang nag-allege sa Katoliko na. Ngayon kaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saidi. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni! Okay. Pastor, History na gani ni! Dali lang. Insulto na sa kitawag o Nagwali kaalam sa na, mga oh. Pilipino katuan ang i-question. Okay. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.